Kabisyo, sobrang excited ko talaga. Nagkakagulatan tayo and all. Kakakape ko to Oo eh. nga eh. Robin Shena, welcome back. Welcome back din sa'yo. Nagsasawa na. Well, I'm so excited. I'm so excited for today because talagang may makakausap tayong mas matindi pa sa kape, mas matapang pa sa kape, mas Grabe. matapang pa sa love life ni Robin Shena kung meron man. Secret. Pero grabe talaga ang puso natin. Talagang, ganon. Yes. Sa tindi ng kanyang mga awitin. So mga kabisyo, without further ado, she is a talented alternative R&B soul singer. She's one of the country's impressive reveals in a pandemic challenge music scene. She debuted with the song Lutang, followed by 4 tracks in 2022. And she is now back with a new single titled Halimaw. Please welcome mga kabisyo, Jika Marie! Wow! Welcome to Love Radio, Jika Marie. Thank you so much for having me po. Welcome mga kabisyo! Papalitan niya na tayo. Kaya nga, alis na Mag-walk out na ako. Ako po talaga ang host. So, kamusta po? Ako? Oh, Inagawa ng Oh, trabaho. so ikaw, kumusta ka naman, Jika? Okay naman po. Okay Ali, ang na, tanong, okay po. kumusta ang love life? Next question. Nandyan ang nanay. Nandyan ang nanay. Oo. Ayan, mga kabisyo, ito si Jika Marie and panahon na para malaman natin kung sino nga ba ang totoong Jika Marie. Ayan, ready ka na ba sa mga questions namin dito sa Love Radio? Medyo po. Yan. Ito na mga kabisyo. Alam niyo mga kabisyo, si Jika Marie. Jika Marie, ikaw, you grew up with sa pamilya na talagang fan ng music. Yung mom mo, nakausap ko kanina, friends na kami actually. Close sila, actually. Member siya ng band before and your dad actually plays a guitar. Oh, research. Oh, Yes, with this current setup ng family mo, na pressure ka ba na sundan yung yapak nila or like nagbigay pa ito sa'yo ng inspiration para mas maging Jika Marie pa? I think definitely meron talagang pressure since baga yung parents ko parang sila yung tinuturing na music genius. Yeah, ganon. oo. Tapos ako yung nagsing-sing lang sa tabi, like, ganun lang. Hilig ko lang talaga kumanta, ganun. Tapos dream ko lang din mag-songwriting nun. Pero hindi ko siya tinatry pursue kasi nga, naka-intimidate, ganun. Kaya sila mami, mahilig talaga silang gumawa ng music. Yeah. They were in a band, Mm-mm. rock band nung college. Di ba? Very Wattpad. Very Wattpad. Doon sila kakilala. So, ayun. Ay, naging tungkol sa kanila. Really Sorry, love the ito po ang personality, kwento no? nila. Sabi ko sa'yo, mami, pumunta ka na. Pumunta ka na dito, mami. Oo. So- Nako, talagang it runs in the blood pala. But at the same time, somehow, kabisyo no, interesting kasi nakaramdam ka rin pala ng pressure. Opo. Oh, pero at least, 'di ba, nagbigay to ng inspiration sa iyo talaga. Opo, super. Since thankful naman ako, very grateful ako sa parents ko especially because they've been so supportive. Yeah. Love you, mom. Love you, papi. Yeah. Yun po. Kasi very common po sa sa Philippine or Asian setup ng family na parang expect mo agad na hindi magiging supportive sa'yo. Right, Since oo. we're all, nape-pressure tayong lahat na maging practical, maging ganito, ganyan. True. And yung creative na industry, medyo medyo nag-ease in pa lang tayo lahat na ma-appreciate talaga. So, I'm very, very blessed and grateful to have the parents that I have. Yeah, sobrang swerte mo, totoo yan. Okay. So ito, next question, meron ka bang clear memory nung bata ka na nasabi mo sa sarili mo, gusto kong maging singer. Gusto kong mapunta sa music industry, gagawa ko ng kanta na sisikat. May ganun ka ba? Siguro po, yung memory na ako, naalala ko, nanonood ako ng mga movies, ganun. Tapos mga camp rock, mga ganyan. Ay. Tapos nakaganon yung tuhod. Surreal. Sabi ko, gusto ko ding maging ganyan, nagkaganon ng tuhod. So, ayun. Pero yung hindi ko na naalala, pero kinakwento sa akin nila mami na nung 3 years old daw ako, ayun, kanta ako ng kanta sa bahay. So, ayun po, ganun. So at an early age, nakita na talaga sa kanya Yes. na magiging musikera tong batang to. Oo, tsaka I really love the confidence, mga kabisyo, kapag nakita nyo talaga siya personally, talagang grabe, nag-uumapaw yung confidence. Oh, di ba? Nako-close and up ba yun? Yeah. Oh. And it really shows sa music na binibigay sa atin ni Jika Marie talaga. Well, speaking of Jika Marie, very interesting. Kasi parang tanong yung yung artist name mo as Jika Marie.
Oh, di ba? Parang ganun. Saan ba nanggaling yung or sa ano ba yung inspiration ng artist name mo as Jika Marie? Kasi we heard na nung bata ka, actually galing daw ito sa childhood moniker mo na minsan is talagang iniiwasan mo pa. Pero I think that's cool. Tell us more about ang it. lakas ng recall. Yes, No? Jika Di ko Marie. na makakalimutan yun. Oh. Ano po kasi, ang name ko po talaga is Angelica. So, very Ooh. Ang lapit, sweet, ah. very girl. Very girl. Aw. So, ayun po. Ang nickname ko po sa bahay, ang tumatawag lang po talaga sa akin ng Jika. Family ko lang po. Ayan, si Mami. So, pag tinatawag ako ng Jika ng mga classmate ko, like, bakit niyo alam yan? Oh. Ganun. Stop! Stop it. Yeah. Mga ganun. Tapos, nung pandemic po na nag-TikTok ako, parang naisip, gusto ko mag-vent. Wala akong mapag-vent. Eh, marami akong, as a person, marami talaga akong say sa kahit anong bagay. So, gusto kong magsalita-salita sa camera. But I was too shy to tell my friends and family. So, ang ginawa ko, gumawa ko ng TikTok account under my nickname. Kasi everyone knows that I hate my nickname. So, I Yeah. would never put Jika. Mhm. Para hindi nila mahanap. Parang ganun. Oh, very interesting. Kasi ako yung username ko noon mga Zupladong Maldito _001. Ako, lady_purples. Yan. oo. Nakakaiya. They're very nice, no? Jika Marie, ganda nung recall. At least, kahit papaano kapag narinig na namin yan, yung boses mo yung naririnig namin and all. Kaya thankful din tayo sa TikTok kahit True. papaano, no? Yes, yes. Totoo. At nabanggit mo nga na naisip mo lang na, okay, magte-TikTok ako, mag-share ako doon. Ano yung pinaka-pinagdadaanan mo or meron ba nung time na yon na nag-fuel sa'yo to do the first song that you have, which is yung Luta Nga? Bago ko po nasulat yung lutang, nauna akong mag-TikTok. Kasi parang lahat ng klase ng content nasa TikTok ko True. na. Bukod sa sayaw, hindi po ako dancer, sorry. So, lahat, as in, story time, mga hanash ko, mga opinion ko sa buhay, tungkol sa mga favorite kong musicians, ganyan. Especially BTS, yung mga content ko Yes. Ay, So, army pala si yes. G. Army tayo dyan. na. Oo. Ganun. Ayan. Opo, ganun. Very interesting. Nako, army din. Army din ako. Yes. So, God, yeah. Pero bago lahat ng ito, no, na-research din namin na nag-aaral ka pa. Pang Opo. matalino architecture. Diba? Oh, kumusta? Kaya Kumusta? Hindi rin po Kaya- lahat. oo. Hindi po lahat. Hindi lahat. Pero kumusta yung pag-aaral mo? Pinipursue mo pa rin ba ito kasabay ng, of course, ng passion mo, ng career mo ngayon sa music? Opo. Nung una, nahirapan po ako eh. Nung dumating po yung mga opportunities with Lutang, nahirapan po talaga akong balansehin. So, I temporarily stopped. And I realized, definitely mas madali po i-manage yung oras when I focused on my music. Pero parang hindi ko kaya ng yung utak ko ito lang. I love the entire year that I was in music solely. Pero parang na-miss ko rin yung challenge. Na-miss ko yung stress ng school. Yung stress ng school. Oh, Opo. yeah, Ganun. Robin Sheno, no, ito yung parang mga nakita natin talaga na magkakapareho sa mga artists. Gusto talaga nila ng challenge. Gusto nila yung medyo nahihirapan talaga. Nalilikotan yung Totoo. utak Yes, so lagi. kasi dyan lumalabas yung creative juice ninyo. And I'm Totoo. very happy na pinursue mo pa rin yung creatives mo and at the same time yung academics mo. Truly, really inspiring talaga. Yes. Kasi po, yun yung lutang, nasulat ko rin yun dahil sa stress ko sa Arky. Stress Ay, agad. yun talaga Yeah. yun. Mga Talaga. students, go. Mm. Go. Tapos sulat din kayo kanta. Ay, ang cute-cute ni Jika, di ako makamove on, as in. So, bukod sa music mo, sa ganda ng boses mo, isa sa mga napapansin talaga ng mga tao is yung sense of style mo, your Absolutely, fashion. yeah. So, anong statement ang gusto mong i-put out there na, okay, ito yung statement ko, ito yung style ko? I don't really think about like yung goal. Gusto ko ma-perceive ako na ganito. Yun. I just wear what I think looks cute, and I guess as the farthest I would go in planning my outfit is I want my look to reflect my music. Parang ganun po. Aww. Very pink, very cute. Yeah. ganyan. Oh, it shows. Sa Instagram, lagi kitang nakikita. Basta kapag sinabing Jika Marie, mga kabisyo, it's all about colors. Yes. Talagang bold yung outfit. Talagang wow, pwede palang isuot yan. Yeah. Oh, very aesthetic nice. nga. Very At siya aesthetic lang ang talaga. makaka-pull off. Alam mo yon, kung Right. ako magsusuot niyan,
Hindi ko na rin alam. Kasi pagdating sa fashion, Bagay. sa music, ikaw na yan. Grabe. Pero gusto kitang i-challenge ngayon. Yan. Ewan ko na lang Lagot kung ka. ewan ko na lang dito kung maging perfect ka pa. O Nakakatawa. katulad sa music. O, let's play a game. Gika Marie. G ka ba? G po. G tayo dyan. So let's play a game. It's called Guilty or Not Guilty. Ayan. May surprise kami, may nasa likuran ka ngayon. Ayan. Tingnan mo kung ano yan. Oh my God. Ano to? Yan, itataas mo lang yan kung guilty or not guilty ka sa mga statement Okay. na sasabihin namin. Nakabahan ako. Oo. naku. Huwag ka mag-alala. Ayan. Huwag ka mag-alala. Nandyan si Mommy. Oo, nandyan si Mommy. Malalaman Alright. na. Ano, ready na ba? Game na. Okay. Game na po. For our first one, humihili kapag tulog. Oh, sample. Baka pati yun maganda rin Ano pakinggan. po, no? with matching nga and laway. Oh. Opo. Very Perfect. dubiot. Very dubiot. Very Sorry. dubiot. Yeah. Perfect. So next, nagsinungaling sa mga magulang kung Mhm. sino ang kasama. Mami, pakitakip yung tenga. No. In fairness naman, Honesty is the ako best po policy. kasi, nung nag-college na ako, syempre hindi na ako hawak ni mami sa leeg, di ba? Oo. Saan ako pumunta, hindi niya malalaman. Layo ng school ko eh. Pero yung my thing with me po, pag may pinupuntahan ako na hindi ko pinaalam, pag uwi ko, sinasabi ko rin agad, hindi ko Oo, kinakaya. yeah. Sabi ko, Mami, pumunta ako ng ganito, hindi ko sinabi sa'yo. Oo. Pero tapos na. Oo. Napunta ko Wala na nangyari na. Nagawa Yeah. ko na eh. At least, di ba? Alright, next item tayo. Nag-cheat sa isang exam. Yun, Oh, di ba? good. Yung Nag-cheat mata sa niya isang eh. exam. Oh. Magpakatotoo tayong lahat. Yes. Lalo na po nung high school. Ay, nako. Ayan, grabe. Buti na lang ako, oo din. So, I feel you. Actually, ako medyo oo din. Totoo. Sino Pero ba naman? I just want to take this opportunity put that out there. Huwag kayong mag-cheat kasi sarili niyo yung niloloko niyo. Oh, Lalabas kabisyo, kayo. ha? Lalabas kayo ng school, wala kayong na-retain kasi ano lang eh, sinagutan mo lang for the Right. sake ng makapasa, pero wala kang na-retain. So, ayun, yun din yung natutunan ko nung nag-college na ako. Sabi, parang sinasayang ko yung pera ng magulang ko kung itutuloy ko yung gano'n. I love it. So, Kumbaga, enjoying the Mommy, process lang. Oh, Kids, proud na proud si please. Mommy. Oh. Approve. Ayan. Next, nag-unfriend o nag-unfollow ng isang tao dahil kabaliktaran ng political beliefs mo. Kalahat. Kalahati. Kalahati. Kasi Oh. nung una po, lalo na nung height ng election. Yeah. ayan, Oo. Talagang ako rin, galit din ako eh, ganyan. Ganto, ganyan. Pero parang I took time to think na why would I cut the connection when there's chance para makapag-exchange pa kami ng POV? Kasi parang sayang naman kung in-unfriend ko kagad. Paano kung may point of view siya na hindi ko Yeah. nakikita or True. vice versa? True. So, ganun po. Well, at least, totoo sa sarili. Diba? Opo. O ito, nagpanggap na may sakit para lang hindi makapasok sa school or sa work. Guilty. Sorry po talaga. Lalo na po nung high school, ayoko mag-PE. Magdadala ko ng PE uniform, tapos pag PE na, sakit ng ulo ko po. Papauwi talaga ako. Si mami sabi, ba't nandito ka na naman? Kasi PE. Ayoko po. Sorry. Sorry. At least inamin sa magulang. diba? O, diba? Okay, so Oo. next. Gumawa ng dummy account para mang-stalk. Ooh. Kaya Guilty. Please lang. Sino kaya ang Maging honest i-stalk? tayo. Siyempre, mamaya pag main Oo. account mo ginamit mo, may malike ka eh, di ba? Oo, diba? True. Mag-ingat na tayo. Anong message mo sa ini-stalk mo na yan? Hindi, joke lang. Pero at least umamin ka naman. Hindi ko na rin diba? maalala kung ano ba yung ko eh. Ba't ako nangi-stalk? Oo. Hindi ko na rin maalala. Yeah. Another item, umiwas at dinedma ang kakilala in public. Hello. Ayan, interesting. Ito po. I can explain. Oh, go! Wala ka naman ng judge, pero go. Hindi ko sinasadyang hindi pansinin. Sobra akong nahihiya lumapit. Like, paano kung hindi niya ako pansinin? Kakaisip ko kung anong gagawin. Nakalakad na yung overthink. tao. Nakaalis na. Sabi ko, ay, Tapos na. Ay, wala na pala. kakaisip ko, nakalampas na siya. So, ayun po, hindi ko sinasadya. Ganun. Cute. Okay, so ito next. Sinearch ang sarili sa Google.
please lang. Yes, guilty din. Guilty din. Diba? Siyempre, titingnan mo Kung paano ikaw pa ka- naman, di ba, Yes, Chika like, Marie? Ay, ganito pala yung tsura ko sa... Oo, aesthetic talaga pala, no? Ganito pala. Next item, ito, very interesting. Nag-drunk text or dial sa taong gusto o dating gusto? Ito lang. Not guilty. Oy, Hindi very po ako proud. ganun. Oo. Hindi rin po ako I don't dabble. Oo, yeah. Into dating. Ayun po. Feeling ko po mas marami pa akong kailangang intindihin at problemahin. Oh, pag sa tama, no? dating. Ang ganda nito, no? Kasi makikita mo kay Chika Marie, very, very youthful. But at the Yeah. same time, laser focus talaga siya sa kung ano yung goal. I love it. I love it. Totoo, Yeah. totoo. Thank you so much po. Ayan. So that's guilty or not guilty. Mapunta naman tayo sa second part ng ating interview. Ayan. So, meron kang new single, yung Halimaw. Nakarating Opo. sa amin na hindi mo raw napigilang umiyak nung marinig mo yung final version nito. Bakit? Kasi po, hindi, hindi, ano po, on a serious note, itong kanta po na to na Halimaw is one of the first songs ever na i-release ko na talagang magiging vulnerable ako sa tao. Kasi, maririnig to ng lahat ng makakarinig eh. So, yung kung ano man yung pinagdadaanan ko, malalaman nila. Ayun. Kasi ako, I don't know if everyone can tell from kung ano yung nakikita nila sa akin na I'm an overthinker. Like, I think a lot. I think 24/7. Kahit pagod na yung katawan ko at inaantok na ako, hindi pa rin ako makatulog, kakaisip. Alam mo yun, yung utak ko hindi Yeah, napapahinga. tuloy-tuloy lang. So, ayun. And it's a struggle. At alam ko nakaka-relate din yung mga taong overthinker din. Kasi minsan pagod ka na eh, pero yung utak mo, it keeps running and ang daming thoughts na hindi ka naman nag-agree, pero sinasabi sa'yo ng utak mo, ganito ka, ganyan ka, ganyan. And it really brings you down. So, it takes courage, it takes strength para makalaban mo yung mga dark thoughts na yun. And I think yun po yung gusto kong mai-portray sa kanta. Kung yung paano maglabanan yung sarili mong utak, yung part mo na vulnerable and yung part mo na dark, ika nga, na hindi maganda. Kung paano sila magpalitan ng salita, Yeah. kung paano ka mag-struggle na labanan yun. Ayun po, True. ganun. I really love it. Yung message is clear and at the same time, I think this is also a call out sa lahat, 'di ba? Sa lahat ng mga overthinkers diyan. No, kaya ay nako, nung nabalitaan ko na may interview kita, tinry ko talagang paulit-ulit pakinggan yung new single mo na Halimaw. Thank you so much And po. yes, I could really feel it and good thing na nanggaling talaga sa'yo na ganun yung message ng kanta mo. But we're so interested to know, even yung mga kabisyo natin online, paano ka nag-come up sa title na Halimaw? Well, in fact, nung inulit-ulit ko yung kanta mo, hindi nabanggit yung word na Yeah. Halimaw doon sa kanta mo. Nung nasulat ko po tong Halimaw, nung height, nung success nung debut single ko na Lutang. So, di ba, i-expect mo pa ganun, dapat happy ka eh. Dapat happy ako. Like, finally, na-reach ko na yung dream ko, bata pa lang ako. Pero, I guess nung nag-sink in na yung reality na I'm really in the music industry and yung mga dating idol ko is parang parang pareho na kami ng Level, no? level, not Not level really na like status, but like, pareho na ng pressure, Mm. ika nga. Tapos talagang that really got to me and yung utak ko talagang, I kept overthinking, lagi akong puyat kakaisip. And I was being so hard on myself. I was judging myself. I was comparing myself to other people na hindi ko naman dapat ginagawa. And those thoughts, they scared me like the way a monster would scare me. So, yung unang idea po na nag-come up sa akin is yung title mismo, Halimaw. Halimaw. And then I just wrote the song around the title kung, ayun po, yung kinakwento ko kanina. Totoo. And I would agree na pinakamalaking monster o halimaw talaga na kalaban mo, sarili mo din Yes talaga. po. Lahat ng tumatakbo sa isip mo. So mga kabisyo, hindi na natin papatagalin pa, no? Ipaparinig na natin sa kanila. Mga kabisyo, please welcome again, Chika Marie! May tinig na umuugong, sumusunod ang
hanggang noo, guni-guni ko lang ba ito? At meron pang konting hilo, paano ako napunta dito? Ito na bang aking sundo? Patungo sa kagubatan, ako yung samahan. Lamig ng hangin ay tutunay. Humawak ka sa aking kamay at tayo'y maglalakbay. Takasan ang daigdig, huwag nang bumalik. Dito ka na lang sa'kin, at ikaw ay dadalhin sa madilim, sa punong ilalim. At dun tayo aawit ng mga himig, tayo lang ang makakarinig. Pangako mo sa akin, dito sa bisig ko, ikaw ay hihiling. At sa gitna ng kadiliman, ilabot sa akin na iyong bahagan. Tanggapin ko na ba ang hangganan? Patungo sa kagubatan, ako yung samahan. Lamig ng hangin ay tutunay. Humawak ka sa aking kamay at tayo'y maglalakbay. Takasan ang daigdig, huwag nang bumalik. Dito ka na lang sa'kin, at ikaw ay dadalhin sa madilim, sa punong ilalim. At dun tayo aawit ng mga himig, tayo lang ang makakarinig. Pangako mo sa akin, dito sa bisig ko, ikaw ay hihiling. Takasan ang daigdig, huwag nang bumalik. Dito ka na lang sa'kin, at ikaw ay dadalhin sa madilim, sa punong ilalim. Ah, ah, Ay. Hay nako, mga kabisyo online, that's Gika Marie. Napakinggan natin, Grabe. napanood natin ng super legit na live. Gika Marie, maraming salamat Thank for you so creating much that po. music. Maraming salamat for inspiring us. Now, yung mga kabisyo natin online, please promote your your new single at paano ka namin syempre ifo-follow. So, una po sa lahat, I would like to thank you guys po for having me. You're welcome. Thank you sa mga kabisyo na nanonood sa Mahika. Yun po yung fanbase ko. Yeah, yeah. Mahika, I love you guys so much. And, ayun, my name is Gika Marie, sa mga hindi po nakakaalam. All of my social medias are at Gika Marie. TikTok, Instagram, Facebook, Twitter, YouTube, at kung ano-ano pa. Gika Marie po. And I have a new song that I just sang. It's called Halimaw. And you can stream it on all digital streaming platforms. Yun. Thank you so much po. Ayan. So once Thank again, you. mga kabisyo, Gika Marie! Maraming salamat. Thank you so much po. Thank you. Ayan. So mga kabisyo syempre kami rin, i-like and follow nyo rin kami sa aming mga social media accounts. Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, YouTube, lahat na at Love Radio Manila.
Nako mga kabisyo, tuloy-tuloy natin ang usapan natin bukas na yan. 11 a.m. hanggang 3 p.m. makakasama nyo ang Uragong Broski, Konyo Bicolano. At syempre, ang pinakamagandang probinsyana, DJ Robin Siena, dito lang sa 90.7 Love Radio. Thank you, Chika Marie. Thank you, Chika.